lang yun. Kailangan makasampu ka ngayon, Mig. Wala akong yan, wala akong bakit. Ha? May grupo tayo na ano. Pa isa-isa. Depende kung sino yung Layo mo kasi. kapon.
yan, ano, Ha? kalakitok yung kulang sa ilalim. Sa ilalim wala. Ayan. Kalakitok yan. May tumaan. Papanamdam niya. Basta. Dapat niya sa kanila. Mahuli ko talaga itong kapit.
lang dyan namin. Ano na yan, Mick? May 10 na. Kailangan makasampu ka ngayon. Nagkapilisal ka eh. Ganito ka. Saan? Kailangan makakuha ko ng parating.
Ayaw din, Rick. Ha? Ayaw din. Tara. Ayaw din sa... Ha? Yes, nagdadaan ng mga bata. Oh, you don't need...
talaga, Meg? Ha? Kaya talaga? Teka lang. Araw. Ito, wala mga. Ano pa daw eh? Ano pa daw 5:30?
Mike? Darating. Oo. Darating ya. Tapos sa araw ko, story na ako. Tapos sa araw.
Yan na, Meg.
Sa Tamig, lagi nandyan yung barakuda eh. Ha? Dapat nandyan yung barakuda. Baka nga lang dyan eh. Kaya wala mauso eh. Walang dumada. Walang dumada. Yung barakuda. Kaya takot. Masyadong plastic eh. Oh. Bakit?
sabay maalon-alon eh. Ganyan. Paalon. Ito na ito, alang-alon. Pag magpaalon ko. Paalon-alon sa akin. Kahit na lapis, wala oh. Lihat daw na, Mick.
Ay, dayok daw. Kasi mo na yun. Nagdayok muna daw sila, Meg. Ha? Sayaw ko na. Ayan, tama na, kakauwi yan. Ayaw ka pagkulisan niya. Wala siya. Pati ka. Tama yan, social media. Comment lang na siya, maalit-alit. Wala sa hapon. Kaya nga ako siya. Wala. Okay, paloko ka kayo. Para na lang yan eh. Para sa radio.
Nek, malaki mahuli niya. Awa. Bakit na kay babaw?